Butasin naman yung chichirya! Subago mo pa yung kaput? Pulutan tabi yan, pulutan! Push na pa diyo, push na oh. Gadunan mo na si Layla. Gamitan mong hammerboard, incredible. Putangin na mga kasurog ko niyo, patal-patalon. Hoy, ikaw man ano, mapara ML na sana. ML. Ano, mataragay ida eh. Pasmo na. Nguyaw, GG ng marayo. At yan ako matagayo. Uy, ano, puri GG na. Kasurog si Doggy. It's me. Ano, mapara Cyril po na lang sana kita. May na matagay. Ha, Cyril po na lang sana. Ini-human saro, suba ako pakapot ng chichirya. Garunok mumukbang. Hindi na mati mabutas-butasan. I love you, B. I love you too, baby. Oh, kamu na daw ah. Tinatarangan na baka kamu dyan sa bago pa. Yaba na, sweeto na maray. Garuday masuwayan. Ara ka lang, tamay kang bata. Adi, B. Ayun nga ni. Ang cute talaga kaning baby kong ini. Kadiri ay sweet ngunyan, break letter, iwan. O ano, si Sina matagay. Rinina niya kay ngayop yan, berisi na kay gabus. Si pading ugsong na bagang matagay ay, garu ka ano. Eyo ako nang matagay hat lang. Eyo kay nang sinasabi ko sa Indo, puro na kay kamu cellphone. Rinina niya cellphone, anas-anas na naka-cellphone. Si Sinang matagay din na araram. Humalat ka na matagay ako. Si Simang ba yung kaulay mo? Bata ako syempre. Sabi na, jowa-jowa na naman. Pakiaram mo ba ya? Pakiaram kang buhay mo. Pero may kayong kaulay yung bata. Pag mayroon naman, pero may kaulay yung bata. Ano ka, call center? Hindi ka makayang padangat, boy. Babayaan ka kayo, lulukong ka man kayan. May padangat yan na iba, di ka makayang padangat. Ara ka lang kaya, mayo kang bata. Ano man kung mayo kong bata, maugma man dawa single, bakong araw kang iba dyan. Bata-bata nga ni, masuruain man lang, di man maugma. Ako single pero maugma. Masuwain man ka mo, mayong forever. Padi ko anong maluto, taday pa ko na pumanggi. Kung anong maluto ka, kanong ko na ning pulutan. Dahil ka naman kumakan, irinuman niyo, bako anong pistahan niyo. Makakan, di ka na kumakan. Ay, mukbang. Labot mo ba ya? Ang gutom naman palan. Aram na kayo mairinuman. Dahil na nagkakansaraw ninda. Tapos mo yan, di yung mahagad maluto. Tamakakan. Murinina niyang irinuman ang dudumanan. Tapos di ba pa napamanggi? Kapal-palan naman yan, boy. O tapos, tanoy ka. Mayo ka man nga ng ambag di sa irinuman. Kada ako kang tinataram. Gabos na lang pinupuna mo. Gabos mo na hihiling. Mayo kang ambag di sa irinuman. Dawa piso. So, dawa pang chichirya nga pisohon, mayo kang ambag, tapos ngunyan ika pang maurag magparataram-taram, makanganing ambag, daay ka tatao mag-ambag pa de, daay ka tatao mag-ambag. Pang sigarilyo na nga ni sana ka mga kainuman, taday ka nagtaambag, dawa 5 piso, mayo kang tinatao. Kaya ka de nagkakabata, taday ka tatao mag-ambag pa de. Pade, tandaan mo ha, di ka magparataran pade, taday ka man tatao mag-ambag, di ka tatao mag-ambag, dawa pang dulce, pang pisong chichirya, mayo lamang, pang lulipap na sana mayo, di ka tatao mag-ambag, parataram-taram ka.